Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo mo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan, Sinota mo yung girlfriend ko! dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Tanya Chinita. Tanya Chinita. Good evening, Col! Kabisyo, mga katas ng nakalipas na! Siyempre kasama natin Certified Playboy, Uncle Dagol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol.
kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, lalo paggabi. Aray ko. Aray mo! Certified Tita Max, Tanya Chinita. Certified Tita Max. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Tanya Chinita, di pambansang tita. With the Mang Kanor! Good evening, ladies and gentlemen. Good evening sa isang malamig na biyernes. Pero paiinitin niya ng payday. Bakit? Siyempre, may budget na para sa chicks. Wala na nga eh. Na-advance na daw. Na-advance, nautang na. Nautang Nakikinig sa atin ngayon, Grab Warriors. Uy, napapakinggan na tayo? Meron na nga. Meron na. Love it! May tanong ako, Col. Ano yun, Tita Max? Tanya Chinita, what's that? Lagi ba kayo talagang Teka lang, isipin ko, huwag na pala magpaka-wholesome. Yan naman. May factor ba na mas kakain kayo o bibili sa isang tindahan kapag maganda yung tindera? Basic. May factor yon. May factor yun. Kaya nga pinupronta sa yung mga promo girls, magaganda. Sa mall. Sexy. Na-try mo Pleasing maging sa personality. car show. Oo. Para Binenta ko yung laman ko sa car show. Pilang kilo? Lahating kilo lang. Yung breast part, 280. Aray mo! Wala nang skin yun. Skinless. Oo, yun na yung pagkakita mo. Breast part na. Fillet na yung breast. 280 per kilo. Meron na pala ganun, breast fillet. Breast fillet. Aray ko! So, Pero factor totoo talaga yan, na factor yan. bumibili talaga kayo. Kaya tama si Uncle eh. Kaya yung sa pleasing, dapat pleasing yung personality kapag sales lady, sa department store, o kaya sa mga nagti-TikTok, Yan. di ba? Nagti-TikTok live, maganda yung o kahit hindi sobrang ganda, pero yung aura niya maganda, yung presensya niya. Naalala ko yung friend ko. Pag sale, bumibili siya ng pantalon. Sa Guess. Sa Guess. Kasi maganda yung taga-Guess. Doon siya bumibili. Tapos nung nawala yung taga-Guess, doon naman siya lumipat sa Jag. Maganda rin yung taga-Jag. Magaganda rin kasi. Yun, di ba? Sa Maris Francois Gerbo. Sa Gearbout? Hindi, magaganda, tama. Diba? So, kahit siguro sa grocery, magaganda. Sa karinderya, maganda. Yan. Gusto ko nga magka-business car show, car wash. Yan. Pero yung mga chicks ang kami maglilinis. Ako yung mudra nila, ako yung tita nila. Pipilahan yung carwash. Kahit kaka-carwash lang kahapon, today babalik. Yung mga mister. Aray! Yun ang nagpakarwas ngayon. Paglabas, nalik ka mukha, umatras, pakarwas ulit. Galaw ka! Aray mo! Mga kabisyo, sunod na po mga kataas. Nang nakalipas! Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic shoutout daw kay Jeffrey, Jomel, Efren, Roy, mga nasa kalsada pa. Sabi yan ni Bong Villamor ng Grab Warriors. Salamat. Gwapa sa personal si Tita Max. Si Atilina Gabo, natuwa, nabuhay na doon yung radyo niya. Salamat, ate. We're back. Abangan nyo live drama, susunod na mga katas na nakalipas. Sa 90.7 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay!
Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi.
9 months pa lang. Ano yun? So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, ang Tita, miss Istorya ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip-butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Here! Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Uncle and Tita. Tawagin niyo na lang po akong Lily ng Sauyo, Quezon City. Dito sa aming tindahan, dito po ako nakikinig ng programa niyong Mga katas ng nakalipas. at ito pong aking katas ay tungkol kay Benjong. Napakakulit niya po, call and tits. Hindi ko po talaga siya type eh. Kahit tindera lang ako, mataas yung pangarap ko sa buhay. Si Benjong palaging bumibili sa tindahan na pinagtatrabahuhan ko. Kung ano-ano lang binibili para mapansin ko siya. Ganun ba yun? Ganun pala siya manligaw. At dito na nga tumagas ang mga katas
ng aking nakalipas. Ito pong pula o itong dilaw? Pula. Pula po, pula. Ilan po? 3 lang. Sige po. Lista po ba? Pero hindi pa po kasi kayo nakakabayad. Haba na po ng listahan nyo eh. Lista mo muna sa... Lista mo muna. Pagkasweldo ko na lang, Bayad muna po. Sige na po, tangin mo na yan. Suki naman yan eh. O sa sweldo nyo po Opo, salamat po. O sa'yo Trixie, ano? Alam mo naman ako makikichismis na ako dito. Alam mo, nagtatrabaho ako Okay lang yan, tinutulungan kaya kita dito sa tindahan. O, anuhin mo na, guntingin mo na yung mga chichirya dyan para ilagay mo sa garapon na malaki, ha? Hoy, kumakain ka na naman. Hindi to libreng pamerienda. Kaya ata tumutulong sa akin para may libre. libre. Mo na lang, girl. Ano ba? Sige, nasagot ko na yan. Tinutulungan mo naman ako. Hindi lahat alam mo, wala na yung puhunan ng may-ari sa'yo. Pero alam mo, Hoy, nagbubukas ka na ng soft drinks. Wala pa akong sinasabi. Okay, maniwala na sana. Wow na kasi ako, girl. Ano ka ba? Ayun, bayaran mo yan. Hindi ko yan libre, Ba yan? Oy, himala. Wala pa yung nangungulit sa'yo. Si Benjong. Ba't mo hinahanap? Ay, sige, sa'yo na lang. Speaking. Yan kasi. Binati mo pa eh. Kunyari ka pa. Di mo pa type yun? Ayan na. Trixie, ikaw mag-entertain dyan. Busy ako. Pabili po. Hindi ko pa na isasabit yung Ayoko. ibang tinda. Ano? Sigurado bang bibili? Pabili ng chichirya. Dating gawi. Ganda mo naman ngayon. Araw-araw pala. Hindi mo, gusto mo lang, sinasabi mo lang yan para makuha mo ko. Hindi mo makukuha. Soft drinks na rin. Yan, 0. Trixie, ikaw muna magtinda kay Ayoko, Benjo. may nagugunting ako dito ng mga chichirya eh. Dalian mo na, Benjong. Kahit may malapit naman na tindahan sa'yo, dito ka pa talaga Bakit? bumibili. Masama bang bumili dito sa tindahan nyo? Oo, kasi gusto mo lang ako maabala sa mga ginagawa ko. Ang dami ko pang di Pabang biling. Candy. naisasabi. Pabili ng candy. Tapos, ayan, pabili ng... Ano pa ba? Ang random, may candy, tapos hinahawakan niya yung sabon. Ay, sabon na rin. Maglalaban na lang din ako. Trixie, ibenta ko kaya yung mga lumang delata para mabenta. Sayang. Oo, larga. Sige. Eto, may maling pa ako dito. Sige, bilhin ko yan. Sa ano pa naman to expire? Sa June 2? Pwede. Kakainin ko na rin naman yan. Sige. Hindi pa expired yan, ha? June 2 pa eh. Matagal-tagal pa kaya Pwede pa yan. Tsaka ilang ano pala, meron pala ako dito. Trixie, titinda ko yung sideline ko rin na ano. Ano ba yan? Mga kornik-kornik. Uy, tinda mo. Magkano patong natin? Kasi 20 lang to eh. Magkano patong mo? Gawin mo ng 40. 40, kornik. Sige, bibilin ko na rin yan. Sige. Okay. Talaga. Inapuso mo na yung Di ba yung cornic mo? Ano Sige na yan? na, nagtatrabaho na kami dito ni Trixie. Lunch break kami, lunch break ko. Ayan o. Ano opisina? May na-spray tindahan to, girl. May ano kayo? Yan ang ice cream yung nasa cone. Bili ako niyan.
Isa lang bibilihin eh. Hindi yung ano, yung yung parang popsicle. Yan yung popsicle. Alam mo, bukas sara yung rep. Sayang, isa lang binili mo. Limahin mo. Oh, sige, 5. Pinabuso ko na talaga, girl. If I know. Benjong, ano ba trabaho mo? Ah? Ang trabaho mo? Ano lang, sideline. Racket lang. Ba't mo na itanong? Kasi ako mataas pangarap ko eh. Baala ko kasi pag nakaipon ako, magka-college ako. So yun, baka di na ako dito. Kapag-aral ka ba, Benjong? Ha? Nakapag-aral naman. Sige na, hindi na kita istorbohin. Salamat dito ha. Yan na pala yung bayad. Keep the change na. Sige. Uy, palagi kang keep the change. Grabe na. Pambahid ko dyan sa kinakain mo. Pinapaluwalan ko. Ba't di mo na lang kasi sagutin yung tao? Trixie, yung taas ng pangarap ko eh. Si Benjong patambay-tambay lang. Kita mo, hindi ka nagpapalit ng damit yan, oh. Grabe ka naman. Mahilig na talaga siya sa black. Iba-iba naman yung tsaka tango yung buhok ko, hindi nagpapagupit. Wala nga pampagupit. Tapos, gusto ko naman makapag-asawa ng malay mo, afam para sa akin, di ba? Ay, nako. There's been heart. Ganun po kakulit si Benjong. Kung ano-ano na lang ang binibili. Kahit anong sabihin ko, yun ang bibilihin niya. Para lang mapansin ko siya. Pero napansin po namin ni Trixie, si Benjong halos 1 linggo hindi nagpaparamdam. Hindi bumibili sa tindahan. Hindi ko alam nangyari. Hindi naman siya nag-chat. Kung sakali mag-chat, ayoko din mag-reply kasi baka mag-assume po. Ganun ba yun? Pero alam nyo, hindi ko alam, pero ano ba? Yung hindi niya pagpapakita, bigla ko siyang na-miss eh. Ayan na. Kaya chinat ko na po kasi concern ako. Pero walang reply. Suplado, di nagpaparamdam. Tapos biglang magpapakita sa tindahan. Pasensya na. Ano lang kasi, nabisi lang ako nung umuwi yung nanay ko eh. Umuwi? Galing, asan ba mama mo? Galing US. Nakapag-asawa ng AFAM. Uy, sana all no, mama mo. Bakit? Gusto mo AFAM? Ayaw mo ng Pinoy? Ayoko eh. Kasi alam mo naman yung ex ko, si Raulo eh. Bakit mo ako magpipinoy? Sa AFAM na lang, maloko man ako, may pera ako. Kaysa sa Pinoy, wala na nga pera, lolokohin ka pa. Ganun ba yun? Grabe ka naman. Hindi naman lahat. May mga matitino pa namang Pinoy dyan tulad ay nako, ko. kung may matitino, wala dito. Sa lugar na to, wala. Andito nga eh. Hey, 1 linggo ka nga hindi nagparamdam eh. Oo, 8 days na. Bakit? Namimiss mo ako? Yak! Hello. Iyo ka pa dyan ha? Yak. Kasi nabawasan ako ng benta. Kaya ako na bibilang yung araw Sige na na, dating gawi. Dagay mo na yung mga bibilhin ko. Baka hindi mo to kinakain ah. Uy, kinakain ko yan. Siyempre, Sige. sayang naman yan. Tsaka, pero kailan ba day off mo? Labas naman tayo. Wala akong day off. 7 days ako nagtatrabaho. Kahit isang araw lang. One time lang. Ano ipapaalam ko? Basta, diskarte ka na. Kakain na tayo. Hindi malalaman nun yun kung ano. Ipagpaalam kita. Wow! Ay, Sabihin pa ng amo ko, manalalalaki ako, kaya ako a-absent. Boss! Yan si Hoy! Hoy, wag ka! Hoy! Benjong! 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 Sinasabi. Ako na bahala na. Benjong. Hoy, Benjong, kumusta? Balita ko umuwi yung nanay mo ah. Oh, boss, may dala pala akong alak sa'yo galing tong US oh.
Naku, Oy! may padulas. Galing-galing mo talaga. Ano yun, Binjong? Ano yung pabor? Benjong. Pwede po bang mag-day off kahit isang araw lang si Lily? Kakain lang po kami. Boss, hindi po nagjo-joke po yan. Oh, sige! Wala problema. Ako magbantay. Di, sara ko na lang yan para magpahinga din yung tindahan ko. Ay, mala. Okay na yan, ha? Wala pa akong day off sa loob ng 3 years, ha? Okay na, mag-day off ka. Mala. Ha? Boss, mawawalan tayo ng tinda. Sis, okay lang yan. Akong bahala. Boss, may mga maniningil dito. May dadating na parcel. Di mo. Mag-aabang ako mag-aabang. Sige na, okay na yan. Binubugaw mo ba ako? Ikaw na amo ka. Sige na, samahan mo na si Binjong. Salamat, boss, ha? Boss naman eh. Ilang bahaghari ang aking hinabol, ilang pangarap ang nakawala, lahat ng yaman, pati mga Ayan. Oh, ay ka. Samgyup Uwi na yan. tayo agad Hindi naman ako malakas kumain. Ba't tayo nag-unli? Matikman mo lang. Ayoko niyan, kimchi. Yung bawo niyan eh. Sige, kahit ano na lang dyan. Pili ka. Ito na lang. Yung itlog na lang. Sige. Uwi tayo agad Pagalitan ako. Huwag ka mag-alala nga kung bahala sa boss mo. Uy, paano na? Kailan mo ko sasagutin? Nanliligaw ka pala? Oo. Araw-araw ko bumibili. Yung 1 linggo lang ako din nagparamdam para ma-miss mo ako eh. Yeah! Asyumero. Sige na. Pero, nag-alala nga ako sa'yo kaya chinat kita eh. Kaso hindi ka naman nagre-reply. Nabasa ko yun. Ba't di ka nag-reply? Hindi ko nga nagre-reply eh. Oo, di ba? O anong naramdaman Bakit di ka mo? nag-reply? Di ka nag-reply. Ganon yun. Sama mo sa akin. Siguro, yung girlfriend mong iba galit pag nag-reply ka. Wala nga akong girlfriend eh. Halos mukha ako. Ikaw pang galing-galing mo nga eh. Galing mo nga dumiskarte. Ano, sagutin mo na ako. Tayo na. Ayoko, baka katulad ka rin ng ex ko. Hindi nga kami magkatulad. Pwede ba kita maging girlfriend? No, gusto mo ba ako? Oo. Ano gusto mo sa akin? Yan, yung pagiging diretso mo magsalita. Gusto ko yan. Prangka ka. Sige na. Baka lokohin mo ko. Sayang lang pagod ko. Hindi nga. O yan, swerte mo sa akin pag naging jowa mo ko, no? O sa maswerte na ako ngayon. La? Sige na. Ito kumakain pa yung tao. Pagtas kumain, sabihin ko. Ano ba yan? Sige na. Ano, pares na naman yung sagot mo Oo mamaya. na. Tayo na. Oo na nga. Yes! Sabi ko na eh. Okay ka na. Can this be love? Halika, dito. Ala, may tindahan kayo? Oh, pero sarado na yan. Wala na kasing, ano yan eh. Wala nang bantay. Ayan. Sinama mo na ako dito sa inyo. Ayan, ako lang naman nakatira dito eh. Ayaw ko nga kasing ibenta to, sayang din. Tapos yan yung tindahan na yan. Diyan tayo magtatayo ng tindahan natin. Tapos sasama ka sa mama mo sa Amerika. Iwan mo ko. Ba't ako sasama sa Amerika eh? Kaya nga. Gano'n naman yung mga lalaki, di ba? Tapos pagdating doon, makakahanap ka ng higit sa akin. Hindi nga. Siyempre, mas marami dong prospect. Hindi nga ako sasama dun. Nag-usap na kami ng nanay ko, kaya nga halos 1 linggo. Nag-isipan ko rin naman yung sinabi niya eh, pero ayoko kasing umalis eh. Ayaw kitang iwan eh.
Eh, yun. Sinabi mo yun sa mama mo? Yung, alam naman niya tungkol sa'yo. Kinukwento mo sa mama mo? Oo. Bakit? Bakit hindi? Basta pagbalik niya, papakilala na kita. Alam naman niya, sabi ko, magtitindahan tayo dito. Yun. Sinabi mo na yun sa mama mo? Parang Tsaka- gusto mo na mag-asawa. Ayoko pa mag-asawa. Hindi naman kita pipilitin na agad gusto mong mag-aral. Sige, mag-aral ka. Graduate pala ako. Baka akalain mo, tambay lang talaga ako. Oh, yun o, yan o, diploma ko yan o. Sabi, Pagawa mo lang yan eh. Paprint mo lang yan. grabe ka naman. So ano? Pag ganyan-ganyan ka lang pero degree holder ka pala. Buti ka pa. Eh, kung gusto mo nga mag-aral, mag-aral ka. Promise. Eh, paano yung trabaho ko? Magtitindi ako. Ganap titindera. Tapos negosyohin na natin to after mo mag-aral. Kung gusto mo trabaho, bahala ka. Basta may tindahan tayo. Ano? Medyo naman, kinikilig naman ako eh. Oo nga, para sa'yo yan eh. Mahal mo ko. Mahal na mahal kita. I love you, Benjo. Lily, I love you. Makulokohin. Oo nga, yan na tayo. Okay na eh. Hindi nga eh. Pag-aral po ako, call and teach, katulad ng sabi ni Benjong. Isang college na malapit lang din dito sa amin. At kahit papano, nagka-diploma po ako. Ngayon po ay mag-asawa na kami ni Benjong at nagkaroon kami ng anak. Kahit papano, yung puntindahan na maliit na sinasabi niya, napalago po namin yun. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung ligal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na,
Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa!
Bilisan mo, bilisan mo pa! Ding ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala...
Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Ayan, happy ending naman sila. Nagsimula sa tindahan. Yung ganong mga Pagkakataon. mga katas ng nakalipas na looking back sa inyong relasyon, paano ba kayo nagsimula? Doon nagsimula yung katas ni Lily sa tindahan. Tapos nagkaroon din sila ng sariling tindahan. Again, tawag na 0288326163. Inaantay na po namin ang inyong mga katas. O kung meron ka lang
kang gustong batiin, tawag ka lang. Magkano ba na ngayon ang tawag? May bayad na ba ang tawag? Hindi, cellphone to landline kasi. Ay, sabagay. Kailangan ng load. Sige, chat lang din kayo ha. Hello kay... Hello sa Grab Warriors, nakatutok sa atin lang yan. Si Happy, sabi niya, panay ang abang niya daw, Tita Max. Panay search siya, akala niya na nawala na tayo. Bumalik na tayo. Pang umaga kasi nakikinig siya. Ngayon, panggabi na po kami. Call, salamat, Call. So, salamat, Call. Eto, naka-live po tayo sa Facebook din. Kung gusto niyo tumawag, pwede po namin kayong tawagan sa Facebook. Hanapin nyo na Love Radio Manila, Tanya Chinita, or Uncle Dagol. Yan. Pili-pili lang mga suki, mga suki. Pili lang kung saan doon mo gustong matawag. Tawag ng katas yan, ha? Sige, standby at hihintayin namin yung tawag nyo. Shoutout tayo dito sa Facebook Live. Sige nga. Nakatutok sa atin. Anong title ng katas kanina? Anong title? Katas. Sila magbigay ng title nun. Hindi, yung kanina. Si Lily. Si Lily. Ang title Katas ay ni Lily. Katas ni Lily. Lily Mang Putok. Ay! Sabi ko na may mga ganyang factor eh. Good evening, Tin Rivera. Good evening po sa inyo. Nakatutok din sa atin sa Black App or sa TikTok. Hello kay Matthew Paco from Bicol. Hello sa inyo diha. Live din tayo ha sa Love Radio Lucena. Also sa Tacloban and Palawan. Maayong gabi kaninyong tanan. Pabati po dito sa Kumintang, Ibaba, Batangas City. Katatapos lang manood kay Kuya Joseph at Ate Sky. Ano ba yun? O yan. Heartless Rain. Hello sa inyo diha. O sige, tawag kayo ha. Okay, mahiya. Okay, mahiya. Hello, good evening, Sel Reyes Espinosa. O sa mga nanonood sa Facebook, TikTok, i-chat nyo sa page ko, sa Tanya Chinita. Ako tatawag sa inyo. Tawagan ko kayo. Dali. Sige. Chat nyo ako sa Facebook. Ako rin, tatawag. chat nyo rin ako. Oo, tatawag kami. Kaming tatawag kung tinatamad kayo magtawag. Sa akin i-chat nyo ako para maging Wow, tayo wala na. kang cellphone. Wala kang cellphone. Pag chumat ka, akin ka. Ayan. Sige. Chat nyo, Tanya Chinita. Alright. Sa mga bumabiyahe po ha, ingat-ingat tayo. Lalo yung mga shoutout sa mga riders Traffic natin. pa din sa mga oras na to. Grabe, ang dami na Sweldo. nagaganap. Sweldo. Tapos, Kikitain may mga yung events. kabit. Kaya na guys, hindi ba pwede may events lang? Benjong Hilarious daw kanina, sabi ni Tigas Tito. Maying gabiin ninyong tanan. Gising na gising pa si Brandon ha. Brandon, hindi ka na natutulog. Good evening, Serenity. Si Nila Valderosa from Canada. Kumusta kayo dyan? Salamat. May isa nga nagsabi from Singapore daw siya Tita Tanya. Kaso, hindi naman siya makontak. Gusto yung tumawag last time. No? Kaso, hindi pa tayo naka-air and we are back on air now. Ayan. Yehey! Listening right now si Jeff Magaway. Jeff, mayong gabi Jeff sa Canada. O kahit nasa ibang bansa ka, pwede kang tumawag, pwede mong ipagawas O sa ang mga katas. nagtatanong may Viber ba? Meron pa rin. Viber, meron. Meron. 0916-529-5595. Okay. Pamay na lang po. Nasa yellow basket yan. Paano kung nasa yellow basket si Tita Tanya Chinita? Ay, mga bra ko. I-check out nyo ba yun? Grabe talaga kayo, guys. From Iloilo, halinsang Iloilo. Paano mo nalaman na Ilonggo ko? Si One, ne, musta ka na, ne? Wait lang, ayan na si One, maying aga, ne. Hello? Maying gabi na nasanay ko sang aga, ne. Mamataan niya madaming magmamay niyan. Mine 2 sets. Oo nga, maraming magmamay, no? Magbenta ko ng bra. Pa-flex po. Hi, Kabisyo, listening now sa inyo. Baka nakikinig pa po kayo from Kabisyo Online back from the days from JCR. Sa atin ba yung nag-ring? Yeah. May tumatawag?
O si ano? Nagte-test run pa tayo, guys. Oo. Sagutin natin. Dali. Oo nga. Sige, Paulit sige. yung Viber number, sabi ni Engineer Aizone Babaero. 0916 529-5595. Ayan. Hello. Baba Ayan. mo yung bed. Ayan. Hello, brother. Narinig mo kami? Nag-feedback. From Istanbul, Turkey, si Irene Nasino. Maayong gabi. Hello, brother. Hello? Ayan. Mga Pangalan. member sang Hindi siya warrior nagsasalita sa binagyang Be, Ilonggan. magsalita ka, be. Pangalan. Pero hindi niya yata tayo rinig. Rinig niya tayo. Hindi niya tayo rinig. Hello? Kanina brother? na tayo nagtatanong eh. Hello, pangalan. Ayan. Okay, dito pa. Ayan, sa Singapore, si Licodini. Alright. Sige, gusto tumawag sa Viber? 0916-529-5595. Hello? Hello? Rinig ako? Apo, rinig ka? Rinig ako? Pangalan? Ayan, rinig na ako. Pangalan? Juni Boy. Juni Boy! Tuli na ba si Juni Boy? Rinig ako. Tuli ka na? Nabingin pag tinanong kung tuli? Juni Boy? Hello? Ayan. Bakit ka chubby? Hello. Daging busog. Sa alin? Sa ano? Tuli ka na? Tuling-tuli na. Tuling-tuli. Ilang beses ka tinuli? Isa lang. Isa lang. Gamit. Masakit? Masakit. Oo. 1 to 10. Mga ano lang, 5. 5 lang. Napaaray ka sa nurse? 5 kasi kalahati lang daw eh. 5 lang. 5 lang, 5. 5 lang. Anong itatawag mo, Juni Boy? Sa tawag ng katas? May kumatas po sa amin. Ano? Yung tubig ulan. Alam namin kasi maulan ngayon. Oo nga. Walang Yan iba. lang. Walang iba. Wala po. Walang kumatas na tubo ng Maynilad. Ay, mayroon doon sa Meron. labas namin. Lagi namang ginagawa yan. Lagi po. Lagi. Laging barado ang tubo. Oo. Lagi may maintenance. Opo. Oo. Magkano ba ang kilo ng tubig? Kilo ng... May 100. Iba-iba ang presyo. Iba-iba. Oo. Ano ba probinsya ni Juni Boy? Halo-halo ang probinsya. Ano probinsya mo, Anong Juni probinsya Boy? mo, Juni Boy? Iloilo ang probinsya ko. Iloilo? Te? Te, kamusta ka, Manda? Alay, may kasamang Batangas. Ay, Iloilo, Batangas, nagalai. Pagsure. Tindihan. Ano ba eh? Si Jack Ano, Olero, crossbreed no? kasi siya. Crossbreed. Crossbreed. Brief, Parapit. Ano crossbreed? Cross niya, ka-cross yung brief na walang labalaba kay maulan. Cross brief na. Crossbreed siya. Na Iloilo, tapos Tagaluson, Batangas. Nakailang piga na kaya cross brief. Oo. Anong amoy ng crossbreed mo? Mabango. Mabango. Amoy charm, popcorn, purple, eternity. Oy, magsalamat pala tayo dyan sa team. Teka lang, Juni Boy, ha? Team namin dyan sa BSA. BSA Tower. Sina Na mga boss walang mo dyan, sila tulog. boss mo, mga technician Sir natin na Ivan. gwapo. Walang tulog. Oo. Okay lang. Salamat, Basta wag mga kalimutang mag-update sa mga chicks. Kahit mag-OT kayo sa work, di kayo umuwi ng 48 hours, wag kakalimutang i-update ang chicks. Di ba, Juni Boy? Oo, huwag kalimutan ang chicks. Huwag kalimutan i-update. Ilan ang chicks ni Juni Boy? Ay, isa lang. Isa lang. Oo, loyal tayo, loyal. Mas lalo hindi ako naniniwala, Juni Boy. Oy, loyal yan si Juni Boy sa boses pa lang. Paano pag niyakap ka ni Tita Max? Ay, wala. Loyal pa rin ako. Loyal. Sinabi mo nang wala eh. Tayo. Loyal pa rin. Oo. Manako kay Uncle Dagol, free boy. Yan, very good, very good. Si Express ba yan? Ha? Si Express ba yan?
Hello, Juni Boy. Loyal lah, loyal. Loyal ako kay Uncle. O, isang sili ko din eh. Sabi niya, hindi naniniwala. Ayan, salamat. O mag-usap kayo, Express, tsaka Express 1, Express 2, mag-usap kayo, dali. Ayan. Asan Usap si kayo. Uncle? Express 1. Maayong gabi eh. Maulan pa ba? Mura tagbuang Multiverse. aksyon tagkabuang ani guys. But anyway, may gabi is imo Juni Boy. Tinuod man loyal ka? Ako ay loyal. Parang si Gas tong kausap. Nag-usap multiverse. Multiverse tay digong. Okay, tay digong. Yeah, Hindi, Express ke. Si tay digong. Tay siya, digong. siya, ako si Tay digong. Ano? Ilan babae mo ngayon? Naku po, delikado yan. Sabihin mo, I invoke my right to privacy. Turuan kita kay ako, mabaktumi ako niyan. Mayus ka. O, sabihin mo daw, ay invoke. Sabihin mo daw. I invoke my rights. Hindi invoke. Invoke. I-N-B-O-K-E. Tinuod na Bisaya. Nakakasaya Bisaya niya ako, man, Express. ma'am. Delikado. Pag tumawa ka, Oo. Pag tumawa ka, ka. God. My God. Express, tamimi ka. ituloy mo, my God, I hate corruption. Ganoon. Ikaw nga. Ay bayong sa akin. Ano sa'yo? My God, I hate love. Hate mo yung love, tumawag ka nga eh. Hindi. Yung love lang. Pero love radio, love yun. Si, Pero si anong Tita Tanya, love mo ba yan, sir? I invoke my right. Marunong. Marunong. Pero halimbawa, single ako, 'di ba? Tapos single ka. Tapos hindi naman ako after sa pera. Kunyari. Sagot. Pwede ba ang sa Pinoy hinyo ko na lang sagutin? Anong sagutin? Talo Si to Mang yan, Kanor, tinatatabot. si Mang Kanor pasali-sali, di naman kasali sa dalawang Express at Digong. Hindi Kailangan pala ako kasama sali. yan siya. Dapat may entry kasi ako eh. Taga saan po yung caller? Taga Hap Batangas, Hap ano po? Hap Batangas, Hap Ilonggo. Ano tawag doon? Di ko na alam. Bilonggo. Batanglo. Batanglo. Magaling. Batanglo. Batanglo. Bawal ulitin yung isang lo. Batanglo. Ay! Inulit talaga! Ano paborito mong ulam? Tatay Digong. Ang paborito. Ako mahilig ako sa gulay. Gulay. In particular? Chapsuy. Ano gusto mo ba nilalagyan ng empanada? Ng condensed? Ay, ano ba? Condensed milk. Ibap ang nilalagay. Ano ba yan? Ibap yung chapsoy. Gusto mo? Pwedeng wala, pwedeng meron. Masarap makatas eh. Makatas. Sige, ganito. Tay Digong, mayroon akong tough question sa'yo. Ano iyon? Sige, top 5. Lights on o lights off? Lights on. Lights on. Lights on. Bisaya yun. Express, ikaw. Ako, ma'am, parehas may lights on. Lights Gusto on. kong makita, ma'am. Teka, wala pong bakit eh. Tay Digong, bakit? Bakit lights on? Lights on. Gusto ko ang makakita ng hiwaga. Tama yun, ma'am, yung hiwa. Yung hiwa. Yung para Hiwa, niga. Asintado ba? Express, ikaw. Express. Huwag ka sumali, Mang Kanor. Yun na nga eh. Lights on, hiwa. bakit? Ako, gusto ko rin makita. Alam mo, ma'am, para shoot na shoot. Shoot. Na shoot. Oh.
Hindi, pag ganito yun, di ba, agree ka ba, Digong, Express? Kapag malaki, hindi na kailangan ng ilaw para i-shoot. Na-shoot yun. Mahirap nga kasi malaki. Bakit may pinto dyan? Alis na ako. Hindi mo kasama dyan. Okay, top 4 question. Okay, ikaw naman, Express. Ikaw naman. Go ahead. Okay. Top or bottom? Gusto ko bottom. Bakit? Botomesa? Tamad na kasi ako, ma'am. Ano lang. Basic. Okay. Digong, top or bottom? Ako gusto ko top. Bakit? Gusto ko ako yung aray mo. Yung bumibira. Bumibira? Ako yung Ayaw gusto pa ko siya ako yung piloto. Gusto mo ikaw yung... Gusto ko ako yung nagsisilbi. Wow, napaka Pero minsan gusto ko bottom. Bakit? Kapag katulad ni Express, kapag napapagod. Kasi nangangalay-ngalay na yung balakang. Pwede naman. Pero minsan, moody ba? Moody. Sabi mo, Express. Express. Express eh. Express. Bisaya manggod mi, ma'am. Basta Bisaya mi gahi mong gina. Basta Bisaya gani gahi gina. Gahi pa. Isa pa. EX. PR. ESS. Express. Bisaya lagi, ma'am. Okay, tough question number 3. Na-try nyo na ba sa kotse? Go, Digong. Kutsi. Maraming bisis na. Marami ng putahi ang nakain ko sa kutsi. Marami na. Saan yun? Sa may driver seat o sa likod, sa passenger? Sa driver seat. Sa driver seat? Uy, matibay. Pagkalabas ng drive-thru. May follow-up question. Naka-experience ka na daw sa car show? Car show? Parang wala pa. Parang masaya dyan. Car show. Binigyan pa ng idea ni Tin Rivera. Okay, Express, ikaw. Na-try mo na sa kotse? Wala, ma'am. Di ako mahilig magkotse. Mahilig ako magmotor. Na-try mo na sa motor? Sa motor ko tinry, ma'am. Paano yun? Parking mo sa may kasagingan para hindi makita. Saan bisaging? May bisagingan pa ba? Sa probinsya, alam ng taga Davao yan. Pobre lang ako. Doon sa sagingan, may mga yung patay na dahon, yun. Doon mo ibanig yan. May banig ka na dala. Hindi, yung patay na dahon. Yun yung ibabanig mo, hindi makate. Hindi, wala nang kati-kati yan. Okay, balik tayo kay Digong. Nagawa mo na ba yun sa motor? Sa motor, di ba delikado yun? Minsan, Basta mag-helmet lang, sir. Privacy. Walang privacy. Tama nun. Kaya nga sa sagingan para may privacy. Kaninong sagingan yun? Kapitbahay mo. So walang tao. Sabi ni Tigas dito, sa dental chair daw. Bakit ang layo? Kung ano pinapanood mo. Okay, tough question number 2. Express. Go ahead. Nakapag-video call ka na ba? Hindi ako mahilig kasi sa video call, ma'am, yung magdila-dila. Kita ko lang yan, ma'am, pero hindi ako ganyan, yung maganyan-ganyan. Parang magdila-dila, ma'am. Ilabas yung dila maganyan. Yan. Walang ganon. Wala akong ganon, ma'am. Wala mong uso yung telepono lang dati, ma'am.
Mahirap na may, sabi nga, digital footprint. Hindi, kasi uso na yun ngayon eh. Baka LDR, di ba? Ikaw, Ano nasa na lang, ma'am, dahig video ka. call na lang, ma'am, na sa pamilya na lang. Yun Pero na yung lang yun. dila-dila, wala. Wala. Wala kang anong color suot mo? Walang ganon. May tinanong lang. Yung tinanong ka lang. Pinakita sa'yo. What you wearing? Mga ganun. Sabi ni Sel, OMG, dila talaga. Ano masasabi mo, Express? I invoke my right to privacy, ma'am. Tay Digong, na-try mo na mag-video call? Mag-video call? Oo naman. Ano tayo, masabay tayo sa technology. Mas bata kasi sa akin. Pagkaedad lang tayo. Anong masasabi mo? Anong review mo? Ilang stars ang video call? Review. Gitna lang, 5 lang. 5 lang. Hindi Iba pa rin ang personal interaction. Pero pag di na kaya, sige, bitaw na sa video call yan. Paano yun? Ibigay na ang ligaya. Ay, may gustong tumingin si Likodini. Oy, Magaling gusto ka mo daw tumingin. sumagot. Pwede ka daw bang maging regular guest sa show? Ay, delikado yan. Mahal ang appearance. Wala nga appearance eh. Voice appearance. Oo. Voice appearance? Nag-appear ba yung voice? Si Mang Kanor Pasali, hindi naman tinatanong. Guys, Ikaw nga. matatanggal na Express, talaga ako dito, guys. ikaw Mang Kanor. Na-try mo na video call? Oo, lahat. Tinry ko. Sige nga, patingin cellphone. Pwede ba yung sa Nokia? Okay, Iba na kami. tough one question. Masarap ba ang single, ma'am? Express. Signal, ma'am. Sabi nga nila, expert daw ang mga signal, ma'am. Kaya masarap. Agree naman, sabi ng friend ko na si Brandon. Agree siya dyan, ma'am. Si expert So, nakatikim na. ka na ng I single, ma'am? invoke my right to privacy. Okay, pasok. Tay Digong? Signal, ma'am, number one. Masarap ba ang single, ma'am? Tika lang. Sasagot ko sa lawyer ko. Okay, hello po. Hello? Ikaw kumausap, Mang Kanor. Hello? Uy. Si Attorney Sal? Attorney Sal. Ikaw ba ito, Attorney Sal? Ha? Attorney? Bat. Bob? Bat. Galit. Bat. Bayos ka yan, Bat. Ba? Spell. B-A-C-H. Attorney Bat. Bat. May pa-itch-itch ka pa. Hirapan na nga ako magsalita eh. Attorney, anong masasabi mo? Masarap ba ang single, ma'am? Masarap pag matagal ng single. Tuwang-tuwa si Tita Max. Yari ka talaga, Tita Tanya. Yari ka talaga. Masarap daw ang matagal ng single. Bakit? Attorney Bat. Masikip na. Sabi ko na. Agree ka ba, Mang Kanor? Hindi niya na alam kasi yung ibig sabihin ng masikip eh. Mang Kanor. Masikip pag Dax. Pag-Diyos. Pag-Diyos, maluwag talaga yan. Basic. Ay, naku. Si Papa Charles gusto pa tumawag, may istasyon naman siya. Si Charles ng saan ba yan? Sa Davao. Sa Davao. Mag-on-air dito. Tay Digong, paalam ka na sa mga fans mo sa TikTok tsaka sa Facebook. Papaalam na ako sa inyo. Tawag na ako ng chika bibi ko. Luman-luman, chika bibi. Salamat, Tay Diggs. Salamat. Ayan, salamat sa ating mga At saka kay Attorney Bat. mga panauhing pangdangal dyan. Salamat kayo. Thank Masarap ang tingle, ma'am, sabi ni Brandon. Si Brandon. Hoy! Ikaw talaga, Brandon. Siyempre, masarap talaga kami. Masarap kami magmahal. Pero masarap din kami. Palaban din kami. Hindi kami magpapauli.
Kabisyo, daghan salamat po sa pagtutok sa tawag ng katas. 802-8832-6163. Save mo na yung number na yan. 02-8832-6163. Sa mga nagtataka, may mga konting inayos lang po tayo. May mga konting technical problems due to bad weather. Pero shout out sa aming engineering team. Boss Mon. Na nandyan ngayon sa BSA. Walang tulugan yung mga tech namin dyan dahil para maayos at Dati hindi natutulog gawa ng dalawa-dalawa yung kachat eh. Tatlo! Tapos ngayon, hindi nakatulog dahil inaasikaso ang ating signal. Salamat. Signal, ma'am? Signal, ma'am. Para makarating tayo sa mga signal, ma'am, na nakikinig. At sa mga gustong mag-share ng kanilang mga kwento para i-live drama natin sa mga katas na Saan nakalipas, i-share? PM nyo lang sa Uncle Dagol or sa Tanya Chinita. Or kung gusto nyong, ayun yung i-drama, gusto nyong kayo mismo magsabi. Tawag ng katas yan. Yan. Ano tatawagan, Mang Kanor? Alam niya yan. Para may ambag ka naman. 02-8832-6163 in exact order. Ano sabihin? Exacto. Hindi naman loto yan. 02-8832-6163. Save nyo na yan mga kabisyo. Bukas po makakasama nyo po ako 3 to 6 p.m. para sa Retro Sabado. Pagkatapos nun si Uncle Dagol naman. Makasama nyo ako sa 6 to 9 p.m. bukas ng gabi. Mag-disco-disco ta sa Love Jam. At syempre magpalista na sa Love Knows No Boundaries dito sa Manila Broadcasting Company Building, CCP Complex, Rojas Boulevard, Pasay City. Nakatutok din sa atin sila Ma'am Nicole tsaka si Kuya Ren. Oy! Boss Ren, bata mo ako. Oy, Boss Ren. Hello, madam. Good evening. Kinakabahan talaga ako pag sinasabing bata mo ako. Parang hindi talaga kayo gumagawa ng mabuti. Hindi ibig sabihin, bata mo ako, kahit utusan ako, payag ako. Ganun yun, basic. Dagan salamat po sa mga nakatutok sa TikTok and Facebook. And abangan din nila, Tita Tanya, ang pagpunta natin sa mga lugar nila. Pag nahuli nating naka-Love Radio. Sa baybayan, sa tindahan. Tindahan, kung saan man yung pwesto mo, tas naka-Love Radio ka, basic, bibigyan natin ng 1,000 pesos. Plus grocery. Oo. Plus, meron pa yung, shout out sa radyo. Shout out, oo. So, abangan nyo lang yan, ha? Daghang kayong salamat! Nakasama nyo po para sa mga katas ng nakalipas, Uncle Dagol! Tita Tanya Chinita. With Mang Kanor sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Let's get... Metro's #1 Love Radio. Basic!